What's up, guys? Pupunta lang ulit sa Home Depot. And may sasolid bibigyan sandali. Unicycle para makatipid ng gas. It's like Home Depot. Ilang miles na yan? And of course, fully gear, wristbands, knee pads, and my motorcycle jacket, paddings, elbow, just to make sure guys, na. Ito ay wasak. Tukla pang balat sa kamukha. And takbo ko rin is okay lang. Hindi naman masyado mabilis. So, ito lang din. By the way, Daily City here with Max. Guys. Okay, Max. Cuisine of the Philippines. Ceremony Mall. Sidewalk. At meron bike lane. Kita nyo? May nakalagay na bike lane. Pero mahirap na. That's the new Tesla dealership. Ating bagay itong unicycle ko rito. Puro electric. Electric vehicle. Meron ditong isang Model X. Nakabukas, silipin natin. Silipin natin guys itong isang Model X na nakabukas dito. Yan guys. Eh. Bagay sa Stormtrooper Poging-pogi. Wow! Sana magkaroon ng dealership sa Pilipinas. Pero ilang million to. Ito guys, papakita ko sa inyo kung gaano ka-safe sa intersection dito sa US. Yan. This is a 3-way stop. Oh, next stop yun Pero anyway, nakita nyo mag-stop yan. Mag-stop. Nakita nyo? Hindi pwedeng hindi sila ma-stop. Pag na-tiyempohan sila ng pulis, that's a moving violation, mahal penalty. So, hindi pa nag-take chances, pero if it's a 4-way stop, well, they have to stop at least 3 seconds. Okay, dito lang tayo. Magro-roll lang tayo. As you can see, wala pang masyadong tao sa mga businesses. And this is Bevmo. All alcoholic and non-alcoholic drinks. Makikita nyo rito.
There you go. Nakita nyo. Puro alak. Magsawa kayo. Ewan ko na lang kung magkaroon nito sa Pilipinas. Sari-sari store nga lang eh. Ano na eh. Paano pa kung nagkaroon ng bembo? Tingnan natin. Nakalimutan ko patayin. Nagsosoli lang ako ng ano, pintura. Kamali ako ng bili. Are you lying? It's okay. It's okay because I was looking. Hi guys, look at the policies dito sa States. Oh. So, in-extend nila yung return policy ng 90 days to 180. Pero kailangan may resibo ka. So, soli ko lang to. And of course, I got paid. Sure. You know, look, you can see it looks like a. Yeah, look like I'm the one smiling. Yeah, exactly. Do you need my card? No. Oh no, I'm just gonna have you sign over here. Okay. You're all set. Thank you so much. Cool. Have a good day. Thank you so much. You're welcome. That's an easy return. Kaya ngayon pala sila nag-post ng ano naglagay ng mga Christmas decoration. Sa Pilipinas, September pa lang start na ng decoration. I mean, titinda ng mga pang Christmas. Dito medyo late. Actually, bibili lang ako ng pintura, spray paint. May pipinturahan na ako. I think this is good. 98 cents. That's like, bibili ko mga 5. Make sure it's all gloves. Gloves. Card? Oh, no, just this. 624 or 7? 24. Yeah, 7. So self-service, guys. Please remove your card. Thank you for shopping at the Home Depot. Let me fix it first. Okay. Hopefully we'll fit.
makikita nyo mga nakatayo na yan. Nagkaroon sila ng trabaho. May gagawin sa bahay, babayaran nyo lang siya para. So syempre nasa minimum wage. Ito pa makikita nyo rito. Ayan guys, makikita nyo sila. Mga walang ano yan, mga Latinos na looking for small job. Ito yung mag-stop sila. Marami sila rito guys. Ito pa oh. Kung may gusto kayong pagawa sa bahay, kailangan yung tulong. Hindi guys sa Pilipinas, tumawag ka lang sa kapitbahay. Pre, tulungan mo ako, may gagawin ako. Dito hindi. Mga tao rito busy. Yung mga nakatago, I'm not sure kung may mga legal papers sila. Pero sabi iba wala. Anyway, wala sila. Naghahanap po lang naman yung mga tao eh. There you go. Pinakadangwa namin dito. Tinda ng mga bulaklak. And then yan, may patay, may libing. Ganito dito, bawal maglakad. Hindi naglalakad ng mga tao pagka may lilibing. Nakikita nyo yan, meron ng funeral sa na nakalagay sa sasakyan nila. Yan, nakita nyo, papunta na siya sa sa sementeryo. And this is the mailbox. Mailbox, ballot box kung meron ka, kasi pwede kang bumoto rito na ihuhulog mo na lang sa like a absentee ballot, fill up mo yung papel, then drop mo lang sa mailbox or official ballot box. Guys, pauwi na. Balik na tayo guys. Wait for my next video.